Doon sa bakboy, tatakol. Kaya mo makita. Pag alam ko nga mo sa bab. Ito yung boy niya. Kaya mo makita. Takol boy. Tangkay na pala nga tayo. Nagdakay. Nagkalalamato. Ha? Siyempre po sa ba? Alam mo po kay mitaw. Oh. Baka ko ng plastic ata oy. Kaya mo lukatak. Sige man, baka lukin man ti tao na. Oh, ada kasta nga plastic. Oy, wata may makita. Oh. Kahit paiso si ka. Oh. Kaso, gusto ko makadaktal kanyang boy. Muna Jumbo ah. Oh, ganyan, ngayon ka lang nakikita ng ganito. Totoo to, baka sabihin mo plastic. Gusto mo, kagatin ko pa. Okay, mas boy, para mamamait. Hindi mo sa boy, takla na boy. Oh, nagsamit boy.